kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Totoo nga naman ang kasabihang kapag ikaw ay nagsasabi ng totoo at nasa tama, ay mahahalata talaga ito at hindi ka hirap magpaliwanag dahil tanging katotohanan ang iyong sinasandalan. Ito ang klarong nangyari sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ni Pangulong Bongbong Marcos nang ito'y tinanong ng isang general ng China patungkol sa kanyang reaksyon sa sinasabi ng general na 3 principles ng mga miyembro ng ASEAN nations kung saan ay miyembro rin ng China at Pilipinas. Parang dinurog mismo nila ang kanilang bansa sa gustong iparating ng general na parang ang Pilipinas pa ang hindi nagpapahalaga sa 3 mga principles na ito. Una, mutual respect. Pangalawa, consensus building. Pangatlo, consideration for other parties' comfort zone. Ang Pilipinas pa ang gustong palabasin ng China na hindi sinusunod ang 3 principles na ito. Mr. President, I noticed in your speech you mentioned many times about ASEAN centrality. You review the TAC, which your father signed, that show the bond of ASEAN. I think the ASEAN centrality is very important, but we cannot take it for granted. It comes from the ASEAN way, the 3 principles. First, mutual respect. Second, consensus building. Third, considerate other parties' comfort level. In my words, to put it simply, we can summarize it as 3 no's: non-intervention, and non-use of force, and non-hyping up hot spots. Only because of these principles strictly followed by ASEAN members and other stakeholders that we have ensured the ASEAN and East Asia at large for a long-lasting peace. Some of your Philippines' behavior in recent times, it now sounds like you really consider other parties' comfort level, and there is a risk of ruining the regional long-earned, long-lasting peace since the end of the colonialist history. What's your comments on that? Thank you very much. Kaya kaagad na itong tinumbok ng Pangulo. Well, I cannot imagine what you must be referring to if the reference or the allusion is to the Philippines somehow tearing apart what we have agreed on with in ASEAN in terms of ASEAN centrality. Quite the contrary. I think if you examine more closely the remarks that I just made, I precisely focus on ASEAN centrality, and that the principles that are laid down that are involved in the concept of ASEAN centrality are some things that we must use to guide us. And if we have been distracted in the past years or so, then it's time for us to return and remember, once again, what ASEAN was created for. And that is to create an aggregation of nations that have very many common interests, and that can be, and that partnerships within that multilateral organization can help each other and help the region. And so the Philippines is still remains true to the principles that were established and upon which ASEAN was born. We have to also remember that the South China Sea is the passageway for half of the world trade, and therefore the peace and stability of the South China Sea and the freedom of navigation of the South China Sea is a world issue. And that is what I am proposing. And I am saying that yes, it is a regional issue, but we must examine and be part of the discussion. We must include all parties in that discussion, because now it is not just ASEAN member states who are stakeholders, and it is quite easy to see that it is in fact the entire world
that have become stakeholders in the peace and stability of our region. Dahil sa nakita ng buong mundo ang ginagawa ng China na pag-aalipusta sa Pilipinas sa West Philippine Sea, kaya wala ng preno ang mga tanong ng international media sa Pangulo patungkol sa kung ano ang mga plano nito para magawa ng paraan ang patuloy na pagmamaltrato ng China sa Pilipinas pagdating sa pinag-aagawang teritoryo sa karagatan. President Marcos, I'm going to ask you a very direct question, if you don't mind, which is, if Chinese Coast Guard water cannons killed a Filipino sailor, would that cross a red line? And then can you also give us a sense of what are the actions that would trigger a request from Manila to Washington to invoke the U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty? Thank you. Klinaro ng Pangulo na kung sakaling may malagas na Pilipino, mapa-civilian man o Coast Guard o military, ay magiging klaro umanong isa na itong act of war at natural lang na magre-responde ang pamahalaan pati na ang kaalyado nito. What would happen if there was an incident that ended up killing a Filipino serviceman, be they a Coast Guard or in the military and part of the Navy? Well, that would be that would certainly increase the level of response, and if by a willful act on a Filipino, not only serviceman, but even a Filipino citizen, if a Filipino citizen is killed by a willful act, that is, I think, very, very close to what we define as an act of war, and therefore we will respond accordingly. And our treaty partners, I believe, also hold that same standard for when the actions, with the joint action, will be undertaken in support of any such incident in the Philippines. Once we already have suffered injury, but thank God we have not yet gotten to the point where any of our participants, civilian or otherwise, have been killed. But once we get to that point, that is certainly, we would have crossed the Rubicon, certainly crossed the Rubicon. Is that a red line? Almost certainly it's going to be a red line. Napakalaki ng pinagkaiba ng paninindigan ng Pangulo ngayon kumpara sa dating Pangulong si Duterte na talaga namang nagbigay takot sa mga Pilipino na kailangang wag pumalag sa ginagawa ng China dahil gyera ang aabutin natin sa oras na umangal tayo sa kanila. Well, I mean, if you force the issue, we'll be forced to tell you the truth. What is the truth? We will go to war. We will fight you. Tanungin ninyo si Esperon, tanungin ninyo si Lorenzana. Wala nang sabi nila na you seek. So we seek the help of America, a concerted effort of all the member states of the United Nations. Are they willing to fight? Because if they're willing to fight, we are. But kung ako lang, why would I do that? Totoo namang sa panahon ni Duterte ay nagawang makapagpangisda ng mga Pinoy sa Scarborough Shoal dahil pinayagan ito ng incheck. Pero ano ang kapalit nito? Ang patuloy nilang pagsamsam sa mga teritoryo na dapat ay Pilipino ang nakikinabang. Sa ginagawa ng pamahalaan ngayon ay totoo namang mas lalong naghigpit ang China. Pero sa oras na magkaroon ng klaro at pinal na hindi napapakialaman ng China ang mga mangingisdang Pinoy na magpapalaot sa ating mga teritoryo, ay siguradong ang mga Pilipinong mangingisda na rin ang magbibenepisyo. Sa katunayan, matapos ang dialogue na iyon ay kaagad na nagpalabas ng statement ang China na bukas raw sa Pilipinas ang kanilang pakikipag-usap patungkol sa problema. Ayon kay Mao Ning, Foreign Minister ng China, kailangan daw ng isang sinserong dialogo sa pagitan ng China at Pilipinas. At kung ano man daw ang mapagkasunduan sa nasabing dialogo ay siguraduhing susundin ito. Naalarma ang China sa sinabi ni Pangulong Marcos na ang plano ng China na paghuli at pagdetain
sa sinumang trespasser sa sinasabi nilang teritoryo ng China ay magpapalaki lamang sa gulong maaaring mangyari. Siniguro ni Pangulong Marcos na gagawin niya ang lahat para mapangalagaan ang karapatan ng mga Pilipinong mangingisda sa South China Sea. Ayon naman sa panig ng China, na gusto lamang daw ng kanilang Coast Guard na ipatupad ang law enforcement procedure para mapanatili ang tamang order sa karagatan at ang regulasyon daw na ito ay pasok sa international norms and practices. Hindi raw dapat nababahala ang kahit na sinuman sa ipapatupad nila na ito hanggat wala naman daw gagawing hindi tama. Sablay na naman ang China dahil ang mga huhulihin nila ay nangingisda lamang sa lugar na pinaniniwala ang pagmamay-ari din nila. Ang problema ay dahil sa inangkin nito ng China kahit natalo na sila sa kaso, pero hindi nila tinatanggap ito. Katulad ng sinabi ni Duterte noon na para sa China ang hawak ng Pilipinas na panalo ay isa lamang papel. File sila ng kaso, nanalo tayo. Yung papel, sa totoong buhay, between nations, yung papel, wala yan. Kung sino yung tigas, United States, Britain, ano, pagka ginusto nilang ganyan, tayo, nanalo. Ngayon, pagdating ko, ang barko nandyan sa West Philippine Sea, China boat, ship, tayo wala na. Tapos sabi nila, itong papel na sa kaso nanalo tayo, ipursu mo. Pinursu ko. Walang nangyari. Sabi, actually, sa usapang bugoy, sabihin ko sa iyo, bigay mo sa akin, sabihin ko, ang inang papel lang yan. Itatapon ko yan sa wastebasket. Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito, pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na, ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sa Hunyo 15 na mag-uumpisa ang sinasabi ng China na manghuhuli na sila ng sinumang papasok sa sinasabi nilang sakop ng kanilang teritoryo. Malalaman natin ito kung gaano katapat ang China sa sinasabi nilang hangad rin nila ang kapayapaan sa South China Sea. Walang ibang dapat sisihin ng China kung bakit hirap ang mga Pinoy na magtiwala sa kanila. Dahil na rin ito mismo sa paulit-ulit na pangbubuli nila sa mga Pilipino. Ikaw, pabor ka ba sa landas na tinatahak ng Pangulo patungkol sa ating mga teritoryo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.